Welcome back po dito sa channel natin, Topi Manalo. And ngayon ang i-share ko po sa inyo ay bago pa po wala ako mag-share, quick update lang, wala pa po tayo motorsiklo. Hindi pa po tayo nakakakuha at hindi pa rin po tayo nakakapili. So baka meron kayong suggestion, paki-write na lang po dyan sa comment. So ang update na gagawin ko po ngayon is recently kasi meron akong binili sa Shopee na accessories na naman po. And ito po yung helmet holder ng GoPro. So yan, kita nyo yan. So kinabit ko dito sa Zebra natin. Kung natatandaan nyo yung last video natin, nag-unbox tayo nitong Zebra. And ngayon tetestingin ko siya. Ang objective ng video natin ngayon and ang gusto kong i-share sa inyong lahat is ano bang magandang gamitin na lens configuration ng GoPro. So kung pare-pareho tayo ng GoPro and pare-pareho tayong baguhan, hindi natin alam kung anong maganda. So perfect tong video na to para sa inyo ngayon. Ang gagamitin po natin is yung tatlong configuration, lens configuration. Ang unahin natin is the linear plus horizon leveling. Para sa kaalaman ng nakararami, yung pong horizon leveling, yun po yung kahit iganyan-ganyan po natin yung lens, pantay pa rin po yung horizon. Kasi pantay pa yung scene. So maganda siya. Kaya ang problema, linear siya, so medyo makipot. Titignan natin yon. So ang pangalawa is gagamitin ko yung wide view. And then pangatlo is yung SuperView. So tatakbo po tayo ng siguro mga 2 minutes lang, 3 minutes para lang maipakita ko sa inyo and makita ko rin kung anong magiging output and kung ano ang effect nitong chin mounted GoPro Holder. Okay? So susut ko lang to, tapos rides na tayo. Start na po tayo. By the way, ang gamit po natin ay ang ADV 160 pa rin ni Sai. Shoutout Sai sa iyong pagpapahirap ng motorsiklo.
sana nagustuhan nyo yung video. Nandito tayo ngayon sa Michelle, Boso Boso. And nagpasalin lang ako ng gas. Kasi syempre nakakaya naman, gumamit na ako ng motor, di ko pa pasasalinan. So, thank you nga pala ulit, Sai. Shout out sa pagpapagamit sa motor mo. Nag-i-enjoy talaga ako dito. Kaya, pasalin tayo ng gas. So, ano sa tingin nyo ang pinakamagandang lens na gamitin? Yung linear with horizon leveling, yung wide o yung super wide? Itong ginagamit ko ngayon. Kung ako ang tatanungin nyo, medyo nasanay na kasi ako dito sa super wide ever since kahit hindi pa ako nagmumotor, ginagamit ko sa mga unboxing, sa mga vlogs ko, super wide na. So I think saktong-sakto rin talaga rito sa motor. Pero if you have other suggestions or comments, sulat nyo na lang dyan. And kung bago po kayo dito sa channel natin, invite ko sana kayo to please subscribe to my channel and hit the bell notification for more updates. Again, Toby Manalo po. Maraming salamat kung nakarating kayo rito sa part ng video na to. Until next time, kita-kits po tayo.